informal? Nagkano kami ng mga point persons na lang sila nag-uusap. Kasi busy na rin. Hindi siya naimbita sa cabinet meeting. Yun, indication Ako, na. I don't care. When I was si PNP, ayoko mag-attend ng cabinet meeting eh. Bakit, sir? Wala, masyadong maraming formalities. Tapos, mas maganda magtrabaho ka na lang. Kasi alam mo naman gagawin mo eh. Tapos ang protocol doon, sir, padala na lang na report sa president. Pwede naman. So, were you satisfied dun sa, yung last na balikan sa budget, were you satisfied dun sa mga hinahanap mo sa PSP? Well, at least, ay correct nila because nakita niyo yung Irata district. And yun, gratifying na rin yun. At least, pinupuntahan din naman yung pinagpapaturan namin na pag-aaral sa budget. Kasi kung dead man, hindi kami magkakasundo talaga. Pero sisilipin niyo ulit yun kung talagang tinutuon nila yung Dahil yung nung 2018, di ba, ipinakita ko rin. And sabi ko, anong nangyari dito. yung trending kasi bumabalik. Tinanggal nila. Sir, you're not done yet. Pahinga lang kayo. Babalik kayo mamaya. Sa PWH. O tapos na, sir. Hindi, may amendments pa naman pwede pa naman. So tapos na kayo for this? For yung sa interpret. Nakita mo na sa tingin mo para mas Well, check mo na lang. sa tingin ko, generally, I was able to achieve my purpose, objective na point it out to them na ito yung mga mali na kung pwede correct. Hindi naman natin sila madiktahan. But sa akin, it's good enough na na-realize nila na lagi may nagbabantay.